In this video, tuturuan kita kung paano ka makakakuha ng mataas na rating sa iyong IPCRF ngayong panahon ng pandemya. Iginawa kita ng guide and tips kung paano mo i-prepare ang iyong IPCRF portfolio. At isa-isahin ko ito sa inyo dito sa video na to pagkatapos ng intro. Pasok, intro. Hello, what's up mga suke? Welcome back sa channel ko at sa lahat ng mga bago at hindi pa ako kilala. Ako nga pala si Sirpen, ang inyong math teacher, ang inyong libreng math tutor at isa ring tech enthusiast. At ngayon, naghahanap ka ng magtuturo sa iyo kung paano mo i-accomplish yung iyong IPCRF, tama ba? Kasi deadline na. Kasi hindi ka makapagbakasyon kasi kailangan mo munang tapusin yung iyong IPCRF bago ka magbakasyon. Tamang-tama kasi dito sa video na to, tuturuan kita kung paano mo i-accomplish ang iyong IPCRF portfolio, paano ka i-rate ng rater mo, ano ang mga hanapin sa iyo sa bawat objectives, at syempre kung paano ka makakakuha ng mataas na rating sa iyong IPCRF. For reference, the content of this vlog is based on the guidelines on the implementation of the RPMS for the school year 2020-2021. I will provide you a link na kung saan ma-access mo itong memorandum na ito at kung ano po yung mga files na pwede mong kailanganin in the preparation of your IPCRF portfolio. Okay ba yun? Okay? We have 12 objectives na kailangan nating gawan ng attachments. Kaya itong video na to ay hinati ko into 2 parts para hindi naman kayo manawa sa akin. Kasi kung isang video lang to, aabot ito ng almost 1 hour. So kaya hinati ko ito into 2 parts. So this is the part 1 of the video and it covers objectives 1 to 6 or CRA number 1 and CRA number 2. So sit back, relax. This is our lesson for today. There are 2 types of means of verification. So the first one is the main MOV. These are non-negotiable. Ibig sabihin, hindi natin ito pwedeng tanggalin or dapat meron ito sa inyong portfolio. The second one is the supporting MOV. This refers to the list of MOV raters can choose from to support the main MOV in the attainment of the objective. Ibig sabihin, gagamitin mo lang ito para ipang-support dun sa main objective. Pero don't worry, kasi dito sa ating RPMS 2020-2021, only Objective 11 for both RPMS tools has the main MOV and supporting MOV. Mamaya i-discuss ko sa inyo kung ano yung nilalaman ng Objective number 11. Okay, so simulan natin to sa Objective number 1, Applied Knowledge of Content within and across the curriculum teaching areas. In this objective, dapat yung ating classroom observation or yung ating mga lesson ay nai-relate natin or nai-connect natin sa iba't ibang teaching areas. Ano yung MOV na kailangan dito? Kailangan lang natin dito ng 2 COT rating sheet. Okay? So, paano ka magkakaroon ng COT rating sheet? So, number 1, so pwede kang magpa-observe via online synchronous teaching. The second option is, kung hindi possible yung option number 1, pwede kang gumawa ng video lesson na based dun sa SLM or MELC-aligned yung iyong ginawang video lesson. And the third one, if not possible yung option number 1 at yung option number 2, an observation of a demonstration teaching via LAC session. Dun ka magkakaroon ng COT rating sheet. Quality is the only performance measured in this objective. At paano ka magkakaroon ng rating? So, depende yan sa score sa'yo nung nag-observe sa'yo sa iyong demonstration teaching or dun sa iyong observation of online synchronous teaching. So, paano mo ipe-prepare yung iyong attachment? So, ganito lang. So, i-prepare mo yung iyong COT rating. So, meron ako example dito. And then, i-highlight mo lang kung nasan yung objective number 1. Kung ano yung score mo dito, yun yung gagamitin ng iyong rater para i-input dun sa iyong DepEd prescribed na IPCRF form. At para naman sa ating objective number 2, ensure the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process. So ano yung ating MOV para dito? Any supplementary materials in print or in digital format made by the ratee and used in the lesson delivery that highlights the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process. Ano yung pwede mong i-attach?
as your MOV. Pwedeng activity sheets, pwedeng one lesson from SLM, pwedeng lesson plan, DLP, DLL, weekly home learning plan, lesson exemplar, etc. Video lesson, audio lesson, and other learning materials in print or in digital format, pero kailangan mong mag-annotate. So ano ba yung ibig sabihin nito? Kailangan makapag-attach ka ng any of the teaching materials na ginamit mo na makakapag-highlight na ginamit mo yung ICT sa pagpapadali, pagpapasimple ng iyong pagtuturo at pagkatuto ng mga bata. Quality is the only performance measure in this objective. Ilang MOV ang kailangan natin dito? Kailangan natin dito ng 2. And then, rating. So, paano kayo rate? You will be rated based on the performance indicator. So, ano ba yung performance indicator natin? So, heto ang ating performance indicator. So, pwedeng i-view nyo na lang to or screenshot nyo na lang. So, pero para makakuha ka ng 5, kailangan ensure that the ICT used redefine and transform learning experiences and are documented properly and consistently using any referencing style as shown in the submitted learning material. Okay, so paano mo i-prepare yung iyong attachment for objective number 2? Halimbawa, ang gusto mong gamiting attachment ay gumawa ka ng isang online quiz gamit yung Google Form. Kailangan mong i-highlight, siguro mag-screenshot ka nito o kaya lesson plan mo, highlight mo na lang doon na gumamit ka ng Google Form to simplify the assessment process, etc. O kaya naman, sa iyong lesson plan o kaya ay DLL, ilagay mo na gumamit ka ng video lesson, i-highlight mo na lang doon kung paano ito nagpasimple ng pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral. Objective number 3. Apply the range of teaching strategies to develop critical thinking and creative thinking as well as other higher order thinking skills. So in this case, dapat ang lesson natin ay nakakapag-develop ng higher order thinking skills ng ating mga estudyante. So ano ba yung MOV na pwede nating magamit dito? Siyempre, yung mga MOV na makapagpapakita ng na yung iyong ginawa ay nakapag-develop, nakapag-enhance ng higher order thinking skills ng mga estudyante. Ano-ano itong mga to? Activity sheets. Pwedeng one lesson from the SLM, lesson plan, video lesson, audio lesson, and other learning materials, print, digital format. Quality is the only performance measure in the objective. Ano yung MOV natin? Ilan? Dalawa dito sa mga na-mention na ito. And then rating, you will be rated based on the performance indicator. Ito yung performance indicator natin. Okay, in my own opinion, ang best na pwede nating mai-attach dito are activity sheets. Pwede rin naman na performance task na kung saan nandun na yung highlight, yung pinakang climax ng ating pagtuturo sa estudyante. At dapat dun sa ating i-attach na to, nakakapag-develop talaga ng higher order thinking skills ng mga estudyante. Halimbawa, gumamit ka ng isang video sa iyong lesson from YouTube. Okay, hindi ikaw yung gumawa. After mong ipapanood sa kanila yung video na to, so nagbigay ka ng sets of questions na kung saan doon matitrigger or ma-enhance or ma-develop yung higher order thinking skills ng mga estudyante. Another one is, halimbawa sa performance task nila, so nandun yung kung paano nila i-apply lahat ng learning nila doon sa kanilang dun sa itinuro mo sa kanila, so pwedeng iyon din yung gamitin mo na attachment para dito. In this part of the IPCRF, always don't forget to annotate. Kailangan maipaliwanag mo paano itong attachment mo na ito ay na-develop yung higher order thinking skills ng mga estudyante. Annotation is very important. Kailangan maintindihan ni rater mo bakit ito yung ginamit mong attachment. So wag mo lang basta i-attach yung mga ito, yung activity sheets, lesson plan, etc. nang wala kang annotation. Mahirapang maunawaan, baka hindi pa makita ng rater mo na ito pala yung ginawa mo dun sa iyong lesson. So, mas maging simple kung gagamit ka ng annotation. And also, mas makakatulong din kung makakapag-attach ka ng sample output ng estudyante na kung saan dun nila naipakita na
na-develop yung higher order thinking skills nila. So, tip ko lang yun. So, makakatulong kung i-attach mo ang isa sa mga sample output ng mga estudyante. So, paano kayo rate? So, gamit ang performance indicator na to. So, tingnan nyo na lang ito. Objective number 4. Established a learner-centered culture by using teaching strategies that respond to their linguistic, cultural, socioeconomic, and religious backgrounds. So this objective shows how inclusively you are teaching to your students. Kung paano yung paraan mo ng pagtuturo ay nagiging inclusive, ibig sabihin learner-centered. So ano yung MOVs na pwede natin gamitin dito? So we have activity sheets, we have lesson plan, parehas lang din dun sa mga nauna, pero ano lang yung ipagkakaiba nito sa mga nauna mong attachment. So may iba lang siya based on how you explain in your annotation. Okay, so don't forget to annotate. So quality is the only performance measure in this objective. Means of verification natin, dalawa dito sa mga na-mention na ito. And rating will be based on the performance indicator. This is our performance indicator. So, dito mo makikita kung paano kayo rate ng iyong rater. Okay, so paano mo nga ba i-prepare yung iyong attachment for objective number 4? Ito yung objective na magpapakita kung gaano ka-inclusive yung way mo ng pagtuturo. Paano mo ba masasabi na ang iyong pagtuturo is inclusive? So, halimbawa, meron kang mga indigenous people na mga estudyante, mga dumagat, halimbawa lang. So, usually, ang ginagamit natin dito, meron tayong term na ginagamit dito eh. We call it contextualization and localization. Kung paano yung lesson mo ay mai-relate mo, may ko-connect mo sa lokal, dun sa lokasyon na kung nasaan ka. Halimbawa ay sabi ko nga, indigenous people. So, meron silang mga terminologies na ginagamit. Halimbawa, ay pamamara nila ng panguhuli ng mga makakain nila. Okay, yung mga tools na ginagamit nila sa kanilang pamumuhay. Kung iyon ay mai-relate mo dun sa yung pagtuturo, nakapag-localize ka na. Okay, sabi nga kasi, mas madaling naunawaan ng mga estudyante ang kanilang lesson kapag nakaka-relate sila. Kapag nagagamit mo yung lengguwahe nila, kapag yung mga halimbawa mo o yung mga examples na ginagamit mo ay base dun sa kanilang mga karanasan, sa kanilang katayuan sa buhay, so doon mas natututo yung mga estudyante. So, ang tawag natin dun is contextualization and localization. Another example is kung meron kang mga estudyanteng Muslim, gumamit ka ng mga terminologies or pinakita mo yung pamumuhay ng mga Muslim. So by that, naramdaman ng estudyante na belong sila at mas naunawaan ng buong klase kung paano namumuhay ang mga Muslim. The term here is contextualization and localization, and in your lesson, if you were able to localize or contextualize, then pwede mong gamitin yun as your attachment. So since pare-pares lang naman yung attachment na pwede natin gamitin, magkakaiba-iba lang sila depende kung paano mo i-annotate, kung paano mo ipapaliwanag, kung paano sa lesson na to or dito sa activity sheet na to, nakapag-localize ka or naipakita mo or na-appreciate mo yung mga way of living ng iba't ibang types ng estudyante o depende dun sa mga estudyante mo. So medyo mahaba itong part na to, so sana naintindihan ninyo. For objective number 5, planned and delivered teaching strategies that are responsive to the special educational needs of the learners in difficult circumstances, including the geographic isolation, the chronic illness, displacement due to armed conflict, urban resettlement or disaster, child abuse, and child labor practices. In this objective, since this is classroom observable or class observable, ibig sabihin, pwedeng makita sa iyong pagtuturo kasi ang means of verification mo rito is the COT rating sheet. So, kailangan dun sa iyong classroom observation, mai-highlight mo dun or maipakita mo dun kung paano mo pa rin na i-deliver yung iyong mga lesson despite of the circumstances or difficult circumstances ng mga estudyante. Okay? So, quality is the only performance measure in this objective.
Okay, ilan ang kailangan na MOV? Kailangan ng 2 COT. And then rating will be based on how your observer rated you in your classroom observation. For objective number 6, use strategies for providing timely, accurate, and constructive feedback to improve the learner performance. Okay? In this objective, dito natin may papakita kung paano tayo nagbibigay ng feedback sa ating mga estudyante. Especially dun sa kanilang mga outputs na ipinapasa. Okay? So, paano nga ba tayo usually nang nagbibigay ng feedback? So, minsan nagbibigay tayo ng note, nagsusulat tayo ng note dun sa mga activities ng bata. Minsan naman, simply checking the activity of the student and returning it to the student is already a feedback for them so that alam nila kung ilan ang score nila, alam nila yung mali. Pero much better kung lalagyan natin ng note, especially ngayon sa time ng pandemic, hindi naman tayo nagkikita-kita ng mga estudyante natin. So, yung output na ibabalik mo sa mga estudyante mo is a way kung paano mo mabibigyan siya ng feedback or malalaman ng estudyante kung maganda ba yung ginawa niya, meron ba siyang dapat i-improve, meron ba siyang dapat baguhin do sa kanyang ginawa. Para sa susunod, alam na niya kung ano yung gagawin niya. So, ano yung MOVs na pwede natin gamitin dito? Activity sheets, performance task, quiz or test, self-learning module. Okay? It also includes yung mga, halimbawa, gumamit ka ng Google Form for your online quiz, gumamit ka ng quizzes, gumamit ka ng Edmodo or other platform na na-assess mo or nakapagbigay ka ng feedback sa mga estudyante. Like for example, dun sa ating Google Form, di ba kapag nagbigay ka ng online quiz, pwedeng automatic ma-receive na ng estudyante kung ano yung score niya dun sa quiz na yon. So that's already a way of giving feedback to the students. Okay? Pero meron ding part doon na pwede kang maglagay ng note. Let's say, congratulations, you passed the test, etc. etc. So, pwede mong ilagay yun doon sa paggagawa mo ng iyong online quiz sa pamamagitan ng Google Form. And also, doon sa Google Form, may part din doon na pwede mong gamitin, pwede mong ipakita kagad sa kanila kung ano yung score nila, pwede mong ipakita sa kanila kung ano yung mali nila, para alam nila, mali pala ako sa number 1, mali pala ako dito. Okay? So, that's already a way of giving feedback to your students. Another one is kapag nag-check ka ng mga activity sheets ng mga estudyante, so by simply writing a simple note to tell kung paano niya i-improve o kung maganda na yung ginawa ng bata, kung paano mo siya i-congratulate, magbibigay ka ng positive feedback or constructive feedback para yung estudyante ma-motivate pa siya na maggawa, magpasa pa, at i-improve pa yung sarili niya sa paggagawa ng mga outputs niya. Quality and timeliness are the performance measure for this objective. Mahalaga yung timeliness kasi kailangan yung feedback maibigay kagad natin yung sa estudyante. Kailangan malaman agad ng estudyante kung may mali siya, kung ano yung dapat niyang i-improve so that yung mga susunod mas ma-improve pa niya. Means of verification, dalawa dito sa mga na-mention na MOV yung pwede natin gamitin as MOV. And then, rating will be based on the performance indicator. Mali yung nakasulat dito, hindi based sa COT. So, based siya sa ating performance indicator. So, halimbawa, meron tayong dalawa, quality and timeliness. Sa quality, para makakuha ka ng 5, kailangan you have provided the learners with accurate and specific and directed constructive feedback as shown in the evidence submitted. So, halimbawa, nakapagbigay ka ng feedback dun sa activity sheets ng bata. Ayan. So, nag-check ka ng performance task. For example, naglagay ka ng note. Okay? Tapos, para maano mo yung timeliness, para makuha mo yung timeliness, makakuha ka ng 5 sa timeliness, kailangan MOV submitted shows feedback given within 5 working days from the submission. Kung nag-submit siya ng Monday, kailangan Friday na ibalik mo na sa kanya yung kanyang output para makita niya yung feedback mo. Okay, so that's how we get 5 in this objective. O diba, sabi sa inyo, medyo matagal ang CRA number 1 at CRA number 2. So, magpahinga ka muna, uminom ka ng kape, kumain ka, bago mo panoorin ang part 2 ng video na to. Mga suki, baka hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, pakiclick na lang yung subscribe button diyan sa baba and click the notification bell and piliin mo yung all para ma-notify ka kapag meron akong mga bagong upload. So, see you sa part 2 ng video na to. Ito,
Pakiclick na lang yung link. Bye-bye!